may biglang sumingit na pangit. Grabe siya, oh. Grabe, oh. Woo. Okay, so usapang panggilid naman tayo, no? Pinakita ko lang, guys. Pinakita ko lang. So bakit nga ba tayo nagpapalit ng panggilid, no? Parang ganito. Yan. Tayo ay nagpapalit ng panggilid para madagdagan or ma-enhance yung performance ng motor. Hindi naman yung pangkamoting setup, no? I mean, hindi yung nangangarera, ganon. Tayo ay nagpapalit, or ako ay nagpapalit ng panggilid kasi lalo na biyahe ko malayuan everyday, 180 kilometers balikan. So ako ay nagpapalit ng panggilid kasi yun nga, pag o-overtake ka, kasi minsan nabibitin tayo pag o-overtake, gaya yan, diba? Ahonan, dapat pag o-overtake ka, mabilis yung motor mo. Tapos pag o-overtake ka sa mga mahabang sasakyan, madali mo lang malampasan kasi minsan may mabilis din kasalubong, hindi ka mabibitin. So for me, ako nagpapalit ako ng panggilid dahil sa ganong situation. Hindi yung nagpapalit ako ng panggilid para makipagkarera, no? Hindi naman tayo na karerista, wala tayo sa MotoGP. MotoGP yours. Basta yun, ma-enhance yung performance, madagdagan yung arangkada, lumakas yung arangkada, tsaka konting top speed lang. Kung sakaling halimbawa straight yung daan, tapos malayo biyahe mo and kailangan mo umabot sa destinasyon ng mas maaga, so palit tayo ng panggilid, guys, diba? So kita nyo naman, diba? 12 to kagaya yan, overtake ka, kahit yellow line, may broken lane naman, diba? Para di ka maipit or mabitin pag overtake. Yun lang yung purpose ko, guys, hindi yung nakipagkarera ako. Kasi malayong biyahe natin, late tayo sa trabaho, diba? So yun, nakita nyo na, guys, no? So hanggang sa muli dito na, wag mo natin tapusin ang vlog niya, pangit naman ng view. Teka lang. Tayo over. Alright, dito medyo maluwag. Hanggang sa muli, guys, please like, share, and subscribe for more updates. Kasi ano yan, subscribe kayo para mapanood nyo yung next vlog natin. Kasi iba-vlog ko after break-in period. Testing natin kung mas mabilis niya makuha, pero same spot pa rin, same spot. So check natin, no? So hanggang dito na lang, mga kaibigan. Pat-pat gek nga gagayem, iti agtultuloy nga ina serbisyo publiko. Bye bye, guys, what's up, guys? Bye bye. So yun, dito natin tatapusin yung vlog, guys. So Diyos ti agngina, bye bye.
Yan ang Lodi ko. Kayo, sinong Lodi nyo? Ha? Diba? Oh, oh. Yan ang Lodi ko. Lodi. Oh! Woo! Bangkingan mo, Lodi! Lodi, bangkingan mo!